So ito mga kasama natin ngayon, pupunta sa Kapatagan. They were my classmates before in Davao Bible College before I finished my Bachelor of Theology in William Bible College. So dito ko sa Davao City, isang magandang pasyalan daw yung Kapatagan. Delightful in a beautiful place. So pasyalan natin, tingnan natin yung Kapatagan. About 100 km from Davao City, so almost about 2 hours travel to Kapatagan. So tingnan natin, maganda doon. Makikita na natin yung Mount Apo. And then makita natin yung Highland Breeze. Yung cool and then yung fog. Para tayo nasa ibang bansa. Makatikim tayo doon ng coffee, pure coffee. So, tingnan natin. Puntahan natin yung Waku-Waku, Bros, Kublai Art. Puntahan natin yung Binjos Palace, Wine Woods Apo, and then Monte Frio, Angel's Camp, Holy Land, and then tapusin nyo itong video. Mayroon diyang dam, yung Leia, kung saan makikita mo yung mga bata naliligo, mga gentle ligo doon, slide sila. So thank you for watching. Oh, yan, dami nila. Oh, yan. Kwentuhan sila ng sir. Ito Kapatagan na. Mau trip po Kapatagan. Kapatagan, no? Winding Road. Stop over daw muna tayo sa Waki-Waki. Ay, hindi pala Waku-Waku. Waku-Waku Mountain Resort. Okay. So, ang entrance pa Waku-Waku is 100 pesos sa loob niya. Sorry ka dia, 100. Sorry ka dia. Palayo ka bro, palayo. Sa entrance pa. Ay, di sa senior. 80 pesos. May vaccine card. Senior PWD 60. Child 40 pesos. Tigil muna tayo kasi may bababa. Okay dia, pastor. Uy, magkaagi mo eh. Okay raw. Okay. So, trail dito papuntang Kamsar Bros. Ako gatong biyahe kay gisugat lang report. So, okay ra mo. Adlok to eh. Adlok ka niyo. Ano bo? Welcome riders. Kamsar Bros. Kapas namin na mga pastor. Patubo lang wala. Okay, magkapot. Hapon niya ha. Ayan, i-enjoy yung mga kasamahan natin. Pastor Bibot, Pastor Boyen. Ulit. Oh, ready, 1, 2. For the morning. Kapatagan. Ito pababa.
The earth is the Lord and the earth is the Lord in the coolness thereof. So going Dagong house, Agong. Agong house, Vilnius. So we arrived in Agong. Agong ano? Yan, malaking Agong. Ugong, Agong. Yan, yung view niya. Yan. Indian, yung Indian palace nila. Nangyari nito. Yan, nalalapit. Okay. Merinda time. Land of peace. So we are here in Dinjo's Palace, Kapatagan. So yan ang view, ganda. Ito Kapatagan. Ikaw lagi Mga gulong. bulak lang. Ganda no? Ganda mo. Ito yung Montevideo sa loob. Yan. Ganda. Gandang view no? Tapos here in Angel's Camp. Yan. Oh, yan. Dami nila. Oh, yan.